Mga boss, may gagawin dito. Water dispenser. Pinagbabas-klas ko na yung mga wiring niya ngayon. Tanggal na to. Inirekta ko muna sa atin. Yung thermostat niya, binapas ko muna siya. Tinanggal ko rin yung connection dito sa switch niya. So, inirekta ko na lang siya sa kanyang relay. Ito yung supply niya sa kulay blue na ito. At saka itong kulay brown. Ito. Yan, dalawa. So, tingnan natin kung